Hi guys! Punta tayo ngayon sa kasalan dito sa bukid. Asawa ko nga pala. Tara, let's go! Hi po! Nandito na tayo ngayon. Maglalakad na lang kasi hindi ako kayang iangkas ng asawa ko sa motor. Ayun yung mga abay. Nahuhuli na sila. Yung asawa ko ay iniwanan na ako. Excited na ako guys. Dito yung ikakasal. Yung ikakasal ay asawa. Yung bababa na naman ka. Yung ikakasal ay kumpare ng asawa ko kasi yung may anak na yung ikakasal ngayon. Yung anak nila ay inaanak nung asawa ko. Yan, kaya kumare na namin sila. Yan guys, medyo malayo pa tayo ha. Whew! Ito guys ay sapa yan oh. Kaso walang tubig kasi hindi madalas ang pag-ulan dito. Madalas tag-init kaya hirap ang mga taga dito sa tubig. Sa totoo lang dito ako sa Lourdes ba ako lumaki. Kaya sanay din ako sa lakad. Sanay din sa malayong lakaran. Bigat ng bag ko kasi padala ng kapatid ko. Kapatid kong my baby. Kikita nyo ba guys ang view? Diba? Oh. Ang ganda ng view. Pagod na ako guys. Woo! Yan talaga kailangan pag may mga ganyan, yung mga malapit din na tao sa'yo, kailangan suportahan mo din para alam niyo na kapag kami naman ang malakas, hindi joke. Ayun guys, ganda diba? Pero hindi tayo aakyat dyan. Hindi tayo aakyat dyan sa pinakatuktok ha. Pasensya na, hingal na ako eh. Woo! Ayun guys, yung mga nauna na sa akin yung mga abay. Ini. Sin. Suporta! Para nga, Ninong at Ninang!
Tonillo, Franco Negator, Adonan Paro, Kaman Ito.
di pamilya, arog po yang tuyan. Oh, si Lola, ay Auntie Lola. Oh, mahay blood ka, di ba paraon po? Yan. Oh, oh, balik. O arog po yan kuya, para nagigibo kitang agranan, para makaiyan. Nagkarurukot na kati. Okay, madali na. Oh, ano Junior? Puro ka na, tatupa. Itaw mo sa tukin Nina, ayun pa. Yan. Pa. Tadi pa. Libot pa. Tadi pa. Tadi, pakara ergaan. Ay, hindi man pwede. Pa niya. Oh. Oh, na. Ergaan. Tama yan, ate. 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 So, salamat. Araw po. Oh, 1, 2, 3. Ay, aba na igin. Oh, salakon na. Salakon na. Pakarayo man nga ni. Luway-luway. Slowly man nga ni. Siram. Hello. Go. Ari pong inapusan ta nga na Aldo. Ini-interga ko na adi kanimo. Adi hintabong adi. Pakarayon mo dita. Ikakadaanig saray. Pautaon mo na sa lako. Pan-gasolina kadtong motor. Abayad pan paggabi na na. Maray na ando kaninyo mami na nakaabot sa di kasal na mo. Nagpapasalamat pa ako kaninyo mga taga-agdangan na nakaabot sa di okasyon ng mga